Hi guys! My name is Kenny and welcome back. Kamusta naman kayong lahat? I hope you're all doing well and sana din happy kayo. For today's video, as you guys can tell sa title, ang gagawin ko is ipapakita ko sa inyo kung paano ko gawin yung aking full coverage foundation routine. Basically, today ang gagawin ko nga is i-share ko sa inyo what I do before, during, and after kung mag-apply ng foundation sa aking face. Yung skin prep, tools, paano siya i-apply, and yung ginagawa ko nga kapag nagawa ko na or nalagay ko na yung foundation sa aking face. Lahat ng yon i-share ko and sasabihin ko sa video na to. And tsaka tingnan nyo din kasi, diba, as of this moment, hindi maganda yung skin ko. Kaya for those of you na medyo nagsastruggle sa skin imperfections like me, do not worry kasi normal lang yan. And ayun nga, sa video nga na to ang gagawin ko is i-share ko sa inyo yung steps para matakpan siya. For me guys, when it comes talaga sa pag-apply ng makeup, super importante ng skin prep. Iba talaga guys, napansin ko na mas maganda yung kapit and yung finish ng makeup kapag well-hydrated and moisturized yung skin. Skin type ko is oily, but dito sa part na to ng aking face, lately napansin ko na medyo nagiging parang flaky and nagbabalat siya. And dahil doon, ang ginagawa ko is nagsascrub muna ako ng face. Just to make sure na kapag nilagay ko yung foundation, hindi siya nagkikling sa mga dry patches. Kaya if you have that, yung mga dry patches dito, sa nose, sa forehead, or sa kahit anong part ng face, mas okay talaga na bago kayo maglagay ng makeup, i-scrub nyo muna yung face para mas fresh and mas flawless yung canvas. Okay, so after ko mag-scrub ng face, ang ginagawa ko naman is naghihilamos ako ng face to make sure na talagang lahat ng dumi matanggal. And para din matanggal yung oil, kasi usually bago ako mag-makeup, galing ako sa labas. So ayun, to make sure na malinis yung face ko, talagang naghihilamos ako. I know medyo madami yung step, but trust me, maganda yung kakalabasan ng makeup kapag ginawa nyo to, so sundin nyo na lang. Moving on sa next step, so after ko mag-cleanse ng face or maghilamos, what I do is naglalagay ako ng toner, and yung ginagamit ko lately is itong iWait Korean Aqua Pure Gel Toner. And eto siya guys, this is how the product looks like. I'm very sure na madami sa inyong curious and gustong malaman how I feel about this product, kaya gagawan ko na din siya ng mini review dito sa video na to. Para din, di ba, kapag ginamit ko tong product na to sa mga future videos, you have an idea na how I feel about this product. So dito sa may packaging niya, sabi this product is made in Korea and it contains 85 ml. Product description, it says here that the iWait Korea Aqua Pure Gel Toner replenishes your skin after washing your face. It is formulated with skin balancing, hydrating, and soothing ingredients such as Panax ginseng root extract, rice bran extract, aloe vera leaf juice, and mulberry bark extract. So sabi din dito na itong Aqua Pure Gel Toner ng iWait Korea, nakakatulong siya to balance skin pH level, hydrate and replenish skin after washing your face, gently soothe skin, tapos nakakatulong din siya to improve absorption of skin products used after this toner. By the way, I forgot to mention that this one nga din pala is alcohol-free. This is how the product looks like, and as you can see, very watery yung kanyang consistency. Tsaka yung amoy na to guys, love na love ko kasi pareho siya sa amoy ng iWait Korea na Aqua Moisturizer. And alam niyo naman diba na sobrang love ko tong moisturizer na to, kaya ang happy ko kasi parehong-pareho sila ng amoy. Sobrang fresh kasi and refreshing nung scent. So when it comes to applying this product, actually I have two ways to apply it. First is applying it using my fingers, and yung second naman is applying it using cotton pads. So today sa video na to, ang gagawin ko guys is i-apply ko siya using cotton pads. Galing kasi ako sa labas and feeling ko kahit nakapaghilamos na ako, medyo madumi pa yung face ko. So to make sure na talagang matanggal lahat ng dirt, gamit tayo ng cotton pad. So with this one, what I do is ina-apply ko lang siya sa face, tapos kapag ina-apply ko siya, laging pa-upward yung motion. Hindi ko sure kung makikita nyo guys kasi ang dami kong ilaw, but grabe, kahit nakapaghilamos na ako, may mga nakuha pa din siyang dumi. Anyway, after kong gumamit ng cotton pad, ang ginagawa ko naman is bumabalik lang ako sa product, tapos this time ang ginagawa ko naman is ina-apply ko na siya using my finger. Kasi di ba kapag gumagamit tayo ng cotton pads, na-absorb ng cotton yung product. So to make sure na, yun nga, mas madami pa ding product yung mapunta sa face, bumabalik lang ako ulit. And of course, as usual, ang ginagawa ko is upward yung motion ng pag-apply ko or pag-massage sa face. Grabe guys, ang sarap ng feeling niya sa face kasi after nyo itong i-apply, mafe-feel nyo talaga na sobrang moisturized and plump nung feeling ng skin. Sobrang gusto ko yung formula nito kasi hindi siya kagaya ng ibang toners na nasubukan ko in the past. Usually kasi diba, kapag ka-toner, yung consistency niya para siyang tubig, but this one, gel type siya. And to be honest, parang ito yung first product or first toner na nasubukan ko na ganito yung consistency. Kaya ayun, sobrang natuwa talaga ako dito. Another thing na nagustuhan ko dito sa toner na to is that sobrang gentle niya sa skin.
Kaya whether you have sensitive, normal, combination, or oily skin, I'm very sure na magugustuhan nyo to kasi sobrang mild lang talaga niya. As in guys, wala siyang hapde or init sa face and even stinging sensation kapag ginamit. Also, yung dalawang favorite nating skincare ingredients, di ba? Kagaya nung sabi ko kanina, kasama dito, yung aloe vera leaf juice and green tea leaf extract. Kaya sigurado talaga kayo na okay to sa mga acne-prone skin and kung sensitive yung balat nyo. So yeah, if you're looking for a toner na gentle and perfect for everyday, I highly recommend na subukan nyo to. And ang maganda kasi dito guys is, meron din siyang nakalagay sa sachet, kaya kung hindi nyo pa kayang mag-commit sa malaking size, pwedeng dito muna kayo mag-try. Tapos di ba made in Korea din itong product na to, kaya sigurado talaga kayo na maganda yung quality. Also, if you're planning to get this nga pala guys, available to sa Watsons. Honestly, kahit hindi na kayo mag-moisturizer after using this Pure Gel Toner ng I Wait Korea, okay na. Kasi sobrang soft and supple na talaga ng skin. But, to further hydrate, kasi gusto ko talagang maging maganda yung finish ng makeup ko, gagamit ako nitong I Wait Korea na Aqua Moisturizer Whitening Vita. Feeling ko dito sa product na to, kahit hindi ko na-explain sa inyo, kasi alam niyo naman diba na sobrang love na love ko to. Kaya ang gagawin ko na lang is, i-apply ko na siya sa face ko. Ayan guys, nalagay ko na yung moisturizer sa aking face. So after nito, ang ginagawa ko is medyo sineset ko muna siya ng ilang minutes just to make sure na ma-absorb siya ng skin. So yeah, binababad ko muna yung face ko sa moisturizer for about 3 minutes bago ako mag-proceed sa next step. To prime my face, ang gagamitin ko is this one. And yung tawag dito is Neat 3B Face Saver Gel. If you have oily skin, I highly recommend this product kasi guys, grabe. Effective talaga siya. Actually, hindi naman talaga primer tong product na to guys kasi tingnan nyo. When you look at the packaging, nakasulat naman, di ba, na facial antiperspirant siya. Basically, deodorant siya, but for the face. So anyway, with this product, ang gagawin ko is, kukuha lang ako ng pea-sized amount. I have super duper oily T-zone, and napansin ko guys, na kapag ka etong 3B Face Saver Gel yung ginagamit kong primer, mas napapatagal niya yung aking foundation or yung makeup ko. Hindi niya naman completely nagagawang super duper dry nung face, but nakakatulong talaga siya as in. Kahit na after 5 to 6 hours and nasa labas kayo tapos mainit, mapapansin nyo guys na maganda pa din yung finish ng foundation. Super minimal lang talaga nung pag-oil up ng skin ko pagka ito yung gamit ko, and kahit mag-oil up siya, hindi siya yung sobrang nasting tignan or kadire. For foundation naman, since nga full coverage yung gusto nating ma-achieve, yung gagamitin ko today is yung aking favorite na Milani Foundation, and this one is yung Conceal Plus Perfect 2-in-1 foundation and concealer in the shade 03 Light Beige. Kung naghahanap kayo ng foundation na full yung coverage and talagang plakado kapag nilagay sa face, sobrang ganda nito guys. Okay, so when it comes to applying foundation, you have two options as well. First is of course using a sponge, and yung second naman is using a brush. Of course, nasa sa inyo na yan guys kung ano yung gusto nyong gamitin, but personally for me, ang gagawin ko is gagamit muna ako ng brush. Then after noon, tsaka ako magsa-sponge. Brush muna yung gagamitin ko to make sure na talagang sobrang full and opaque yung application ng foundation. And ayan guys, ang gawin natin is i-stipple lang natin muna siya to make sure na malay nating mabuti or mailapat ng mabuti yung foundation sa skin. Tsaka din para maiwasan natin yung streaks. Kasi kapag sin-wipe natin siya like that, ang mangyayari is magkakaroon siya ng line. And we don't want that to happen. Gusto natin na maging sobrang smooth and flawless talaga. So, to achieve that, ang gawin muna natin is stipple natin siya. See that? Di ba tingnan nyo? Sobrang flawless and maganda talaga yung coverage ng foundation kasi ang dami niya na-cover na skin imperfections sa akin. I mean, tingnan nyo naman, di ba? Yung walang foundation and meron, sobrang laki talaga ng difference. By the way guys, tip ko nga lang din pala na kapag maglalagay kayo ng foundation using a brush, make sure na kapag bine-blend nyo siya or sinoswipe nyo laging palabas. Huwag nyo siyang isoswipe pataas kasi meron tayong mga maliliit na buhok sa face eh. Yun kasing mga buhok natin sa face, yung tubo talaga nila parang palabas. So kapag sinwipe nyo siyang pataas, ang mangyayari is magiging rough and magaspang yung finish niya. Hindi kagaya ng kapag sinwipe nyo siyang palabas, diba? Padapa din yung buhok. So magiging ano talaga, smooth and flawless yung finish ng foundation. Of course, huwag nyo kalimutan maglagay ng konting foundation sa tenga and i-drag nyo din siya pababa sa neck para pantay. Tapos, for those of you naman na nagsastruggle sa mga areas na mabilis mag-crease, kagaya sa gilid ng ilong, sa may noo, and sa may under eye, ang maisasuggest ko sa inyo is gawin yung mas konti yung amount of product na ilalagay nyo sa mga parts na yon. Kasi kapag dinamihan nyo siya, asahan nyo na guys, magiging cakey talaga siya. And magiging sobrang visible nung pagka-cakey ng product. So, if you want it to be less visible,
mas okay kung konti lang yung ilalagay yung foundation or concealer. So ngayong nalagay na natin sa face yung foundation using a brush, pwede na tayo mag-proceed sa sponge. Kapag ka naman sponge yung gamit yung pang-apply ng foundation, I suggest na i-bounce nyo lang siya sa face. Huwag nyo siyang iso-swipe kasi kapag ka sin-wipe nyo siya, mabubura lang yung foundation and magiging streaky tsaka patchy yung finish niya. Also guys make sure na kapag ka bina-bounce nyo yung sponge sa face, huwag nyo gawing super duper DN. Kasi kapag ka diniinan nyo siya, nagkakaroon siya ng marks and pangit yung kanyang itsura. Dapat talaga very gentle and light-handed lang kayo. Now that we're done sa ating foundation, pwede na tayong mag-concealer and yung first kong gagawin is magsa-spot conceal. Just to make sure na sobrang plakado talaga and flawless tignan ng skin. And yung gagamitin kong product is itong Maybelline Superstay Full Coverage Foundation in Sand. And ayan guys, ang gagawin ko is idadot ko lang siya sa mga parts na feeling ko medyo dark pa and hindi pantay sa ibang areas ng face. So after natin siyang ilagay sa face, iset muna natin siya and maghintay tayo ng about 2 to 3 minutes. Kasi guys, kapag ka eto, binlend agad natin siya using a damp sponge, sisip-sipin lang ng sponge yung product. Mababawasan yung opacity or yung pigment ng product, kaya mas okay talaga kung isa-set nyo muna siya ng konti bago nyo i-blend. See that? Di ba mas gumanda na siya and nabawasan yung mga dark spots natin sa face. Using the same concealer but on a lighter shade, this one is number 15. Ang gagawin ko naman this time is i-highlight yung T-zone and under eye. And kagaya kanina, bago natin siyang i-blend, maghintay muna tayo ng ilang minutes. Another tip na maibibigay ko sa inyo guys, kapag ka nagbe-blend kayo ng concealer, make sure na after nyo i-blend yung under eye, kapag ka meron pang konting concealer sa may sponge, ang gawin nyo is medyo i-blend nyo siya dito sa may area na to para magkaroon siya ng gradient na effect. Minsan kasi kapag ka blend nyo siya ng super close sa under eye, masyadong harsh. So, para mas soft and meron nga siyang gradient na effect. I mean, mas lighter yung kulay sa under eye tapos pag palabas na, nagiging kakulay na siya ng foundation. Make sure na dinadrag nyo siyang palabas like this. To make sure na hindi mag-move yung ating foundation and concealer na nilagay, isa-set natin yung face natin. And yung gagamitin ko sa video na to is yung aking favorite na Coty Airspun Loose Face Powder. And yung shade na gamit ko dito guys is Translucent Extra Coverage. Sa lahat ng loose powders na nagamit ko and meron ako, ito talaga yung pinaka-favorite ko kasi talagang effective siya. Nakakatulong talaga siya guys para makontrol yung oil and mas mag-last yung makeup nyo. Tsaka ito din kasi yung ginagamit ng mga drag queens kapag ka nagme-makeup sila. Kaya sigurado talaga kayo na long-lasting to and pang malakasan. Tsaka tignan nyo naman, di ba, ang dami niyang laman. For 500 pesos or less than 500, meron na kayong 65 grams ng powder. Aabutin kayo ng mahigit isang taon bago nyo maubos to. So, bago natin iset yung ating face ng powder, ang gagawin natin is i-blend pa natin ng konti yung ating face just to make sure na walang creasing kasi kapag ka nilagyan na natin siya ng powder, ayun na yun guys, hindi nyo na mababago. And ayan guys, kuha na tayo ng powder. Para i-apply yung powder, instead of using a sponge, ang gagamitin ko naman this time is ang tagal ko nang hindi nagagamit to guys, or gumagamit nito, powder puff. Kapag ka kasi super full coverage, ang napansin ko is mas okay i-apply yung powder kapag ka puff kasi talagang nape-press nyo siya sa skin. And ang gagawin ko is magsisimula ako dito sa under eye. Tapos sisiguraduhin ko talaga na pine-press ko siyang mabuti. This will help na mag-lock and hindi mag-move yung concealer and foundation na nilagay natin. So, and of course, sa forehead din. Tapos with whatever's left, ang gawin nyo is kunin nyo lang siya and pwede nyo na ilagay sa ibang parts ng face. Medyo messy lang siyang gawin, but I promise guys, maganda yung magiging finish ng makeup. This part is optional and you don't have to do this. Pero kung gusto nyo gawing mas plakado and talagang full yung coverage ng foundation nyo, pwede kayong gumamit ng powder foundation na may pigment, kagaya nitong Vice Cosmetics na Duo Finish Powder Foundation in the shade Puti na Mez. Again, optional to. So, kung ayaw nyo, pwede namang skip nyo na lang tong part. Tsaka feeling ko din kasi kapag pinatungan nyo ng pressed powder na may pigment yung makeup nyo, especially yung pinong-pino na powder, parang mas airbrushed yung effect. Mas maganda siya. So, ayan. Tanggalin na din natin yung sa under eye kasi hindi naman tayo mag-eye makeup this time. Para ibalik yung kulay sa aking face kasi ang putla niyang tignan, I'll be using this Vice Cosmetics Aura Contour in For Sure. And feeling ko alam niyo na yung gagawin ko. Kuha lang tayo ng product tapos i-top off natin yung excess. So ayan guys, i-blend lang natin yung bronzer sa outer perimeter ng face natin para magkaroon siya ng warmth. Tapos, like what I always say, make sure na i-blend nyo siya sa hairline para mas seamless and
Maganda talaga yung blending. See that, di ba? Mas maganda siyang tingnan kapag may bronzer kasi merong parang dimension yung face. Dito sa may center, mas light siya. Tapos sa may outer part, mas deeper yung kulay niya. Of course, dito din sa may cheekbone, maglagay tayo ng konting-konti. And sa jawline, para magkaroon siya ng konting shadow. Tapos sa nose, actually, pwede din kayo maglagay ng konting-konti. Di ba tingnan nyo guys, mas buhay ng tingnan yung face after mag-bronzer. Sobrang plakado na, di ba? This time, magko-contour naman tayo. And yung product na gagamitin ko is this one guys. And ang tawag dito is Sleek Face Contour Kit in the shade Light. Kaya kunin lang natin tong shade na to using an angled brush. Tap off yung excess. Tapos ang gawin natin is i-blend lang natin siya sa hollow ng ating cheeks. Tapos, with whatever's left dito sa may brush, ilalagay ko lang siya dito sa may jawline. Para kapag ka-umangal tayo, di ba, merong cut and kitang-kita yung shadow. And of course, same lang din sa kabilang side. For my nose contour, I'm just gonna use the same product. Para gawing mas prominent and sharp yung contour, balik lang tayo sa loose powder tapos i-bake natin yung edges. Tapos, syempre yung nose contour, wag natin kalimutan because as you can see, di ba masyadong harsh and sobrang kitang-kita siya. Kaya ayan, i-bake natin siya. Dito naman sa part na to, usually ang ginagawa ko is sinaset ko lang siya for about 3 minutes as well bago ko tanggalin. Just to make sure na talagang mag-set and mag-lighten yung parts na may powder. Feeling ko medyo matagal na yung powder so tanggalin na natin siya. Ayan guys, o tingnan nyo, di ba? Mas prominent na and kitang-kita yung contour na ginawa natin. For my blush, ang ginamit ko today is Careline Fresh Tomato. Para lang fresh yung kulay niya. Tapos, for my highlight naman, yung gagamitin ko is itong Blight na Stardust Palette. Tapos, ito yung shade na gagamitin natin. Para mawala yung pagka-powdery ng ating face, gagamit tayo ng setting spray and yung gagamitin ko is yung Lux Organics na Beauty Mist by ACNE. Tapos, after nyong ilagay yung setting spray, balik lang kayo sa sponge and i-press nyo lang yung product sa skin. Tingnan nyo guys, di ba? Less powdery nang tingnan yung ating face after natin gumamit ng mist. Mas okay na siya and mas perfect. On my lips, sorry guys, hindi ko na na-film. But ang product na ginamit ko is itong Elana na Satin Stain Shine in the shade Positive Vibes. Nilagay ko lang siya sa may inner part. Tapos, on top, nilagyan ko siya ng EB Advanced na vinyl gloss. And super nice, di ba? Ang perfect ng combo. Anyway guys, that is it for today's video. I really hope na nag-enjoy kayo sa video natin today and sana din, kahit papaano, may mga natutunan din kayo. Thank you guys so much for watching. I love you all so much and I hope to see all of you again on my next one.